Lagyan natin ang cherry tomato. Sama na natin yung tuna. Ayan guys. Lagay na natin to. Tapos ihalo na natin to guys. Ito, lagay na natin sa ibabaw yan. Ayan. Lagay muna natin sa ref guys. Palamigin natin, no? May boiled eggs tayo para mamaya toppings natin sa ating salad. Ayan guys, after ng salad, nagbiak ng pakwan. Yes na. Ang dami kaya, oh. Thank you guys for watching.